mga tag-araw na nagdaan, araw-araw ang sarap balikan. Ang lahat ng ating mga pinagsamahan, Iyan sa kwentuhan. Gama pa rin ang init, Napasasayang saglit. gama pa rin ang init, Marhay na hapon, Bicolandia. Ready na ba kamo? kwento ng summer natin. Taon-taon ay pagyamanin, mga kwento ng summer natin. Kapamilya, hindi ang kwento